Mayong adlaw mga binati o minahal kong matulunong. Mayong hapon na tinguan doon na tulunong. Murag na ay unos. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV. Ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalong guys. Eco Live diri sa Municipality of Matalong. Okay. Ang hangyo lang ako niyo Matalong nun. Magpinabangay kita kanunay teamwork o panagiusa alang sa kalambuan sa tong lungsod guys. Ato ko yung suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pacayo mga kauban guys. Magtinabangay kita alang sa kayuhan sa tanan. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV. Ang kalambuan ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Okay guys, manitong button. Mag-segregate kita guys. Okay, September 6, ini Merkulis guys. Kuha ni Mama Mary guys. Manimbal na guys para itong kanon si Mama Mary. Isip ko sa katoliko. Kasi siyang kanon. Okay, happy Monday to all Matalong na.